bumalik. Tayo po ay makikinig muli. Diba? Sa atin po mga speaker. Amen. Maraming salamat po mga kapatid, no? So, yeah. Ayun. So, sa mga muli, sa mga nakakarinig po sa amin dito sa paligid, sa mga bahay po sa tabi ng court, amin po kayong iniimbitahan na dito po tayo umupo sa gitna po ng court dahil hindi po, mas maganda po kung nandito po tayo sa, ano, sa court dahil meron po tayong mga presentation. Sa gayon din po tayo makakapag, makakarinig lang, kundi makikita din po natin ang mga presentation, di ba? And after po noon, magkakaroon din po ng discussion kung saan kung may mga katanungan po kayo, pwede nyo pong tanungin. Yan. Very good. So, kung maaari po, ay alisin po natin ang bawat distraction sa ating po pakikinig. Pakipatay po ng ating cellphone at ilagay po natin sa mute na notification. Para sa ganyan po, ay wala po tayong distraction na maranasan. At patuloy pong ating pakikinig sa ating pong lektura sa gabing ito. Yan. So, muli, kami po ay nandirito, handog ang regalo ng pag-asa.
Para po sa ating opening song, tayo pong lahat ay tumayo at ating pong awitin ang ating pong theme song. Tayo po'y yumuko para sa ating panalangin. Let's pray. Dakila at makapangyarihan namin Diyos na ang tanan ay nasa mga langit. Maraming salamat po sa napakagandang panahon na aming natanggap ngayong gabing ito. Ganoon rin po sa pagkakataon na kami muling makakarinig ng mga lektura na inihandog niyo po sa amin. At sa gabing ito, Panginoon, kami po'y humihiling ng tulong sa inyo na buksan ang aming mga puso't isipan habang aming mapapakinggan ang mga lekturang inihandog niyo po sa amin ngayong gabing ito. Patuloy na tulungan kaming
Maintindihan naman ito at maisabuhay namin ito sa aming pang-araw-araw na buhay. Dalangin ko rin po ang mga kapatid na papunta pa lamang po rito sa Court ng Carmen. Sila po ay inyong ingatan at patuloy na i-lead papunta dito sa court na ito. At gano'n rin po, nais ko pong idalangin sa inyo ang dalawang tao na maghahatid ng lektura nyo ngayong gabing ito. Patuloy na sila inyong gabayan at patuloy na pagkalooban ng katalinuhan na magagaling dyan sa Bayan ng Langit. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong pag-ibig na walang hanggan, sa patuloy na inyong pagdinig ng aming panalangin. Ito pang panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Hello. Ayan, magandang gabi mga kapatid. Nako, mukhang parang inasid na ata yung iba kaya hindi na makasagot. Muli po, magandang gabi mga kapatid. Ayan, praise God po ano, dahil muli po ay tayo ay nandito para po makapakinig. Kahapon po ang atin pong lecture ay patungkol po saan? Sa pagiging acidic. Acidic. Ngayon po, ang pag-uusapan naman po natin, pero bago po natin pag-usapan ang pangalawa po nating topic, ay may tanong po ako sa inyo. Sige po, ang tanong ko po ay, ikaw ba ay madalas na mauhaw? Sino ang madalas mauhaw? Walang ginagawa, nasa bahay lang, pero uhaw na uhaw. Sino naman yung mabilis magutom? Kakakain lang, gutom na naman. Parang hindi nabubusog ang tiyan. Sino naman ang ihi ng ihi? Hindi naman siya napaupo sa mainit, pero ihi siya ng ihi. Hindi naman siya binapalisaw-saw, ihi lang talaga siya ng ihi. Sino naman po ang matamlay o parang pagod palagi? Kakagising pa lang parang, ayoko na munang gumalaw kasi pagod na pagod ako ah. Sino naman po ang biglaang namayat kahit madami namang kumain? Sige po, meron po ba? Grabe, yung mga bata, alam na alam nila yung sitwasyon nila sa ano, sa katawan. Sila talaga yung sumasagot. Sino po ang lumalabo ang paningin? Bata pa po, pero lumalabo na. Hindi naman po dati nagsasalamin, ngayon kailangan na pong magsalamin. Sino naman po ang nangingimay ang kamay at ang paa? Lalo na po kapag gabi. Alam niyo, parang nangingimay, hindi niyo po, alam niyo, hindi maramdaman? Ganon. Tapos, hindi po mabilis na gumagaling yung sugat. Meron po ba dito? Okay. Ngayon po, welcome mga kapatid. Marami po sa atin ang tumaas. Alam ko po na saktong-sakto po sa inyo ang atin pong topic ngayon. Ang atin pong topic ngayon ay patungkol po sa diabetes. O minsan po mga sinasabi to ng mga Tagalog, diabetes. Yun po yung sinasabi nila, diabetes. Sige po, ano po ba yung diabetes? Sige po. Ang diabetes daw po, ito po ay mataas na sugar sa dugo. Ano po? Ibig sabihin, kinukuhanan po tayo ng dugo para po ma-check ang atin pong sugar. O sinasabi po, blood sugar test, di ba po? Ngayon, ito pong sakit na to, progressive po siya. Ano ibig sabihin ng progressive? Nagpapatuloy lang siya. Hindi po siya tumitigil. Okay po? Pero good news, mga kapatid. Kapatid, kung yun naman pala nagpapatuloy, bakit pa natin pag-aaralan? Mga kapatid, ito po ay pwede nating makontrol. Okay po ba yun? Okay po ba na kaya nating makontrol ang atin pong blood sugar? Ngayon, sige po, pag-usapan pa po natin. May dalawang uri po tayo ng diabetes. Kapag tinanong po kayo, anong diabetes ka, masasagot nyo na po. Kung kayo po ay bata o teenager, ang possible pong diabetes ng bata ay type 1 diabetes. O tinatawag po itong type 1 DM. Alam niyo po, nakakalungkot kasi sa Pilipinas, dumadami po ang batang nagkakaroon ng sakit na type 1 diabetes. Okay. Ang sanhi po nito, pwede po siyang autoimmune or sa lifestyle din po. Type 2, ito po ang talagang sikat na sikat at marami po sa atin ang nakakakuha ng ganitong sakit. Ang type 2 diabetes mellitus. Sino po ang 35 pataas na? Hindi po ko tataas kasi di pa po ko 35 pataas. Sino po ang 35 pataas na? Naku, nahihiya pa yung iba sa tumaas ng kamay. Mukha naman po kayong mga bata sa aking paningin. Ayan. Ngayon po, ano ba yung sanhi nito? Isa pong sanhi nito, family history. Alam niyo po kung bakit nagiging family history? Kung ano po ang kinakain ng nanay, kinakain ng tatay, kinakain din po ng anak. Kung anong kinakain ng lola,
Kinakain din po ng apo ng anak na kasama sa bahay. Ibig sabihin, family history po, kaya nagkakaroon kung anong kinakain ko, tapos yung kasama ko sa bahay, kung ako po ay diabetes, may diabetes, yung kasama ko sa bahay, posibleng makuha niya yun. Bakit? Kasi magkasama kami sa bahay. Kung anong kinakain ko, ganun din yung kinakain niya. Ano po? Kaya, meron din naman po environment. Sa paligid po natin, ayan, hindi po kami nanghuhusga, wala po itong panghuhusga. Ito po ay pawang medical na advices lang po. Ano po? Sa atin pong paligid, lagi po tayong ganito. Yung mahilig po tayo sa turo-turo na matamis. O kaya, ay, parang gusto ko yung soft drinks na yun. Parang nauuhaw ako bigla. Naglalakad ka, mauuhaw ka bigla. Gusto ko ng soft drinks na yun. O kaya naman, mamaya-maya, meron dyan, nagtitinda ng ice cream. Ay, mainit. Talaga naman. Ay, bibili akong ice cream kasi parang init-init ngayon. Pampalamig ba kung baga? Ayan. At isa pa po, kapag po tayo ay sumobra na po sa atin pong timbang. Ano po? At isa pa po dito, sino po ang mahilig maglakad? Sino ang hindi mahilig maglakad? Sino po ang may exercise every day? O, ako din po, wala. Sama-sama po tayo nito ngayon. Ayan, isa po sa reason kung bakit po nagkakaroon ng type 2 diabetes ay ang hindi po mahilig na pagkilos, lagi lang nakahiga. Alam niyo po yun, kalimitan po ng bata o ng mga matatanda po ngayon, lagi po tayo may sakit na parang laging gusto po natin nakahiga. Ano po? Lalo na po nung dumating na yung pandemic. At ito pa po, sino din po yung nasa 40 years old? Kung kanina po, at least lang po yung 35, 40 years old, possible po talaga na magsimula na po ang diabetes. Sige po. Okay, ito po yung atin pong blood test. Meron po tayong, alam niyo po yung ano, pinagpa-fasting po kayo, hindi kayo kakain ng 8 hours. Ayan, yan po yun, fasting blood sugar test. Kapag po ang normal po natin, 99 lang. Kapag po sumobra kayo sa 99, 100 to 125 na po tayo, pre-diabetes na po tayo. At diabetes na pong may tuturing ang isang tao na kung saan umabot na po ng 126 ang kanyang dugo. Okay po, yung blood sugar test po natin. Ngayon, hindi ko na po i-open sa inyo ang A1C test. Kasi po ang A1C test, kailangan po, tatlong buwan po kasi yan, nakukuhanan po kayo ng dugo. Kailangan po, dalawang beses kayo na kung saan magiging positive sa diabetes para po masabi na kayo po ay diabetes. Kaya po ibig sabihin, hindi po porket nasabi po natin dito na mahilig tayong kumain, lagi tayong ihi ng ihi, masasabi na po natin na tayo po ay may diabetes. Kaya kailangan pa rin po natin ipakonsulta ito sa ating doktor. Sige po. Ano po ba yung prediabetes? Kapag ba sinabing prediabetes, ibig sabihin may diabetes ka na? Hindi po, mga kapatid. Pero kapag prediabetes ka na, ibig sabihin, umaabot ka na ng ano po yung pinakamataas kanina? 126? Kung unwari, umaabot ka 115, 120, o kaya naman minsan nasa 80, 70, possible po tayong prediabetes. Ano po indikasyon nun? Ibig sabihin, kapatid, kailangan na po nating mag-ingat sa pagkain kasi po tayo po ay malapit na at risk na po tayong mag-develop ng diabetes. Sige po. Ano po yung sintomas? Okay. Ang una pong sintomas natin, yung sinabi po kanina, mabilis mapagod. Ito po, mabilis makakuha ng infection. Lumabas lang kahit konti lang, sinipon na agad. Inubo na agad. O kaya naman, naambunan lang, grabe na agad yung sakit niya. Ano po? And, ito, hindi ko na po ito open, pero sa lalaki po, common po ito. Nagkakaroon po ng mababang libido. And next naman po, ihi ng ihi at laging uhaw, palaging gutom. At ito po, napansin ko po ito sa pamangkin ko before. Nagkaroon po siya ng white, ito po yung nasa dila po ng babae. Nagkaroon siya ng ganyang white sa dila. Akala ko normal lang po kasi mga bata po, pag bagong panganak, minsan kailangan niyo po talagang linisin. Pero yung sa kanya po, ang tagal na pong nagkaroon siya ng ganyan. And hindi na po namin alam kung bakit kahit ilang scrape na po namin, ilang alis na namin, hindi siya natatanggal. Tapos nalaman po namin is at risk na po siya for type 1 DM. Ano po? And yung mga simpleng bagay na yun, akala po natin parang, natira lang yan na pagkain. Kaya po nagkakaroon ng ganyan, yan po yung mga natitirang sugars sa ating dila na hindi totally natutunaw. Okay po? Tapos, meron din po pagbaba ng collagen. Kapag po madalas napapansin nyo, ba't ang bilis ko atang tumanda?
O kaya naman, parang feel ko, parang yung ang sagip, alam niyo, parang lumalawlaw po yung iba niyong parts ng katawan. Feel niyo parang, ano, parang feel niyo, bakit ganito? Hindi naman dapat ganito. Hindi po umaayon yung, ano natin, yung atin pong balat sa atin pong edad, yun po ay possible na sintomas na tayo po ay may diabetes. At ito po, sad to say po, pag po nilalanggam na yung ihi, o kahit po yung underwear, kumbaga yung brief, tsaka po yung undies, panty po ng babae, kapag po nilalanggam na iyon, ang nakakalungkot po, ayun po ay nasa stage na kung saan ay critical na po yung pagiging diabetes niya. Ayan. So ano po yung mga pagkain na ang dami-daming sugar? Tingnan niyo po, sino po ang mahilig sa Coke? Ayan, nakikita niyo po ba yan? Ang dami pong sugar ng Coke natin. Tapos, sige, sino po ang mahilig sa pinya? Ako, mahilig din ako sa pinya. Pero okay lang po yan, kasi meron na naman pong 2 cubes and a half. Ano po? Pero pansinin niyo po, yung ice cream. Ito po yung ice cream. Ito siya. Tapos ayun yung Coke. Ano po yung mas madami? Ice cream o yung Coke? Ice cream. Ang dami nung ice cream. Sweet tooth. Sino ang may sweet tooth? Ayan. At next naman po, ay gusto ko pong i-open sa inyo ang rice. Puting kanin. Alam ko po, ang Pilipino hindi nawawala ng puting kanin sa hapagkainan. Pero meron po itong 10 na scoop ng sugar kada isang cup po ng rice. Okay po. And ngayon po, mas dumadami na po yung sugar niya. Ayan. Paano po ba natin siya iiwasan? Una po, ipanatili po natin na naaayon yung timbang po natin. Ano po? Next naman po, iguliin po natin yung pag-inom ng tubig. Alam niyo po, kapag umiinom po tayo ng tubig, kasi po kapag umiinom tayo, nawawash out din po. Kumbaga nailalabas din po natin lahat po ng ating nakain, lahat po ng hindi okay. Ano po? Bagaman makakakita tayo ng hindi maganda sa ating pag-ihi, pero kapag po na-wash out na yon ng tubig, sa tulong po ng tubig, maiiwasan po natin na may matira pong mga sugar sa atin pong katawan. At isa pa po, mag-exercise po tayo. Huwag po nating haya, alam niyo po, may sinabi po doon, tumaba ka na sa braso, tumaba ka na sa binte, huwag ka lang tataba sa tiyan. Bakit po? Nagkakaroon po kasi ng fat sa ating tiyan. At pag nagkaroon po tayo ng fats, mas madali po tayo na hindi po tayo nakaka-burn ng fats, possible po tayo sa diabetes. Mag-risk po tayo ng diabetes. Bakit po? Kasi nasa stock lang siya sa tiyan natin. Kaya ano po yun? Okay ka nang tumaba sa braso at kamay, wag lang sa tiyan. Okay po? At itigil po natin ang pag-inom ng alak. Bakit po? Alam niyo po yung insulin, yun po yung tumutulong sa atin katawan para ibigay po into energy yung sugar na atin pong kinakain. Pero kapag po umiinom po tayo ng alak, nahihirapan po yung katawan natin na mag-produce ng insulin. And next po, panatilihin na may sapat na tulog kahit 6 to 8 oras. Bakit po? Kapag po tayo ay gising, tayo po ay ngumunguya. I assure you, kapag po tayo ay gising, tayo po ay magugutom, tayo po ay kakain. Hindi po siya kayang tigilan o pigilan. Ano po? And iwasan po natin, syempre, ang pagkain po ng matamis. Matamis. Okay. Ano po yung komplikasyon? Ito po, ang diabetes po, pumupunta siya, ang komplikasyon niya po, sa mga maliliit na ugat. Ano po yung may mga maliliit na ugat? Una po, yung mata po natin. So possible po tayong mabulag pag po nagkaroon tayo ng diabetes. Next naman po, pagkakasakit sa bato o yung sinasabi po nating CKD. So pwede po tayo mag-dialysis pag naglaon. Ano po? And next naman po, ito po, karamihan po ng diabetes, ito po ang hindi po lagi napipigilan. Kailangan po silang putulan ng isang parte ng katawan. Bakit po? Kasi, sabi ko nga po, pumupunta po or nagbablock po yung diabetes natin pag may sakit na tayo ng mga maliliit na ugat. Kapag pumunta siya sa paa natin, may mga maliliit na ugat dyan, hindi na po natin nararamdaman yan. Magkaka-infection po yung ating paa, yung ating kamay, pag hindi po natin nakikita. Kaya possible po na masira po yung mga, alam niyo po, yung mahalagang parte sa atin pong katawan. Ayan. Kaya pag naglaon po, kailangan po siyang putulin. Bakit po? Kasi pag hindi po pinutol yun, dadamay na po hanggang sa ibang katawan po ng, ibang parte ng atin pong katawan. At
Ito po, recent lang po siya, nagkakos din po siya na magkaroon po tayo ng pag-atake sa puso. Sige po, ano po yung tips para maiwasan? Una, mag-exercise. Bawasan ng pagkain ng kaning puti. Hindi lang po kaning puti, alam nyo po yung tinapay na puti. Masarap po yun, di ba? Minsan po ginagawa natin yun. At saka po tips, kapag po umaga, huwag pong magkape agad. Bakit po? Pag nagkape po agad tayo, napakarami pong sugar nun. Kapag po marami yung sugar, ibig sabihin, tumataas po agad yung sugar natin. Since wala pa pong dinadigest yung katawan natin, pupunta lang po siya into a store fats. Ano po? Magiging taba lang po siya sa ating katawan. Next naman po, eto, iwasan po natin yung delata o processed food. Bakit po? Kapag po processed na yung pagkain, like delata na yung pagkain, mabilis na po siya magiging sugar sa ating katawan. Hindi na po niya kailangan i-digest, hindi naman po siya luto, di ba po? Naluto na siya bago pa po natin makain. Kaya po yung gantong pagkain, hindi po talaga siya ina-advise sa may mga diabetes. At kumain po ng maraming gulay, damihan ang pag-inom ng tubig, bawasan na ang pagkain ng madami. Ano po, kung dati, tatlong beses po kayong kumakain, try po natin, isang beses, dalawang beses lang po sa isang araw. Alam niyo po, hindi po kayo magugutom, I assure you, kahit po dalawang beses lang po kayo kumain sa isang araw. Next po, pumili ng pagkain mababa sa glycemic index. Ano po yung mga pagkain na bawal? Ubas, mangga, pakwan, pinya at raisins. Okay, pag po may diabetes tayo, alalahanin niyo na po ito. At gumamit ng maayos na at saktong sapatos. Huwag kalimutan ng pag-inom ng maintenance na gamot at magpakonsulta sa doktor. Mga kapatid, kapag po sinabing maintenance, hindi po ito iinumin lang po natin kapag may masakit sa atin. Kapag po sinabing maintenance, ito po ay continue po nating iinumin. Okay po? Ang maintenance ay hindi po pang-relieve ng atin pong simptomas, okay? Ng ating nararamdaman. Ito po ay panghabang buhay na gamutan. Sige po, at next po, magpakonsulta sa doktor. Malimutan nyo man po yung 10 tips. Sige, malimutan nyo man po yung 10 tips, pero meron po tayong 4 dapat. Ito po ay research-based ng atin pong mga doktor. At sabi po dito, 4, pag-inom ng tamang gamot, exercise, proper diet, at regular na pagkonsulta sa doktor. Ayan. At ano po yung pwede natin gawin sa bahay? Alam ko po, marami sa inyo ang hindi po ito itatry kasi mapait. Ano po, lahat po ba kumakain ng ampalaya? Lahat po kumakain ng ampalaya? At kung alam nyo pong mataas po yung sugar ninyo, try nyo po siyang gawing shake. I-blend nyo po siya. O kung sa iba naman po hindi kaya, alam nyo po yung dahon ng ampalaya, ilaga nyo po siya. Pag po nalaga nyo po yun, inumin nyo po siya palagi. Malaking tulong po yun para mapababa yung sugar po natin sa atin pong katawan. Bagaman hindi po masarap ang lasa, pero okay na po yun kesa po magkaroon po tayo ng napakaraming sintomas na dulot po ng ating sakit. Ano po? At panatilihin po natin yung pagkain po ng prutas. Ngayon kapatid, yung saging kanina ang daming sugar nun. Ano bang saging yung kakainin ko dito? Alam nyo po yung hindi pa po ganun kahinog, maniba lang. Maniba lang na saging. Pwede nyo po yun kainin dalawang beses lang po sa isang linggo. Hindi po pwedeng araw-araw kakain po kayo ng ganong saging. Ano po? At ayan, may kalamansi, mansanas, abokado at kamyas. At bago po ko mag-end, gusto ko pong i-share sa inyo. Pwede po ba nating basahin? Sabi po, sabay-sabay po tayo. Genesis 1 verse 29. At sinabi ng Diyos, narito ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng balat ng lupa at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi. Sa inyo'y magiging pagkain. Muli po ay thank you po sa pakikinig at nawa po maiwasan po natin na tumaas po ang atin pong sugar sa atin pong dugo.
Magandang gabi po sa ating lahat. Inulit po, magandang gabi po sa atin. Magandang gabi po. At kinakagalak ko po na kayo ay bumalik at nakinig ulit sa ating munting pag-aaral sa gabing ito. Tayo po ay nasa ikalawang gabi na ng ating pag-aaral. Ang tema po natin ay regalo ng pag-asa. Naalala niyo pa po ba yung topic natin kagabi? Tungkol po siya saan? Sa ating Bible. Ang title po nai ay Baliw. Okay? Ngayon po, para sa gabing ito, ang title ng ating pag-aaral ay, pwede po ba natin bigkasin pag, 1, 2, 3, go! Pagpili. Ang pag-aaralan po natin ay ang kasalanan. Bago po tayo magsimula, tayo muna yumuko sa panalangin. Panginoong Jesus, gusto ko po na kayo ang maging bida sa gabing ito, Panginoon. Kayo po sana ang aming itaas, Panginoon. Maraming salamat sa pagtipon-tipon sa amin. Tulungan mo kami na makapag-focus sa iyo at ilayo mo sa amin ang mga distractions sa aming paligid. Maraming salamat po, Panginoon. Ito ang aming samot dalangin sa iyong pangalan. Amen. Sa atin pong mundo, hindi na natin kailangan pa lumayo ng pagkalayo para makita natin na may mali sa ating mundo. Marami tayong nakikita na hindi kaaya-aya sa ating mundo. May nakikita tayo at nararanasan na kahirapan, gutom, krimen at marami pang iba. Sa mundo natin, meron tayong makikita na mga tao na mga mababait. Meron din naman tayong mga kilala na ubod naman ang sama. Merong mga tao na mapagbigay at meron naman tao na madamot. Meron namang mga kapwa tayo na lagi nilang inaalala yung kanilang kapwa at meron din naman tayong mga kilala na mapagsamantala. Merong hindi marunong manakit at meron din namang mga tao na hindi magdadalawang isip na kumitil ng buhay. Meron din mga snatcher, mga kidnapper, mga scammer, merong mga riding in tandem at marami pang iba. Sa dulo ng panahon, mga minamahal, sinabi ng Panginoong Jesus sa ating aklat sa Mateo 24, sinabi niya sa dulo ng panahon, at dahil sa pagsagana ng katampalasan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Jesus said that at the end of the ages or at the last days, the love of many shall wax cold. And sinasabi rin sa ating banal na kasulatan sa unang Juan 4:8, sinasabi dito na ang Diyos ay pag-ibig. Sinasabi na ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos daw ay mabait. Ang Diyos daw ay mabuti. Ngunit, bakit kung ang Diyos ay mabuti, bakit merong kahirapan? Bakit merong kasamaan, merong gutom at krimen? Ito ba'y kalooban ng Diyos? Saan nanggaling ang kasamaan? Saan nanggaling ang kasalanan? Ito ba'y nanggaling sa Diyos? Saan nga ba ito nanggaling? Kilala niyo po ba ang tao na ito? Sino po siya? Si Dr. Jose Rizal. Sabi ni Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makararating sa kanyang paroroonan. Sabi ni Dr. Jose Rizal ang bagay na ito. Kaya ngayon, pag-aaralan natin saan kaya nanggaling ang kasalanan. Sa Matthew chapter 23, merong ganitong talinhaga. Ang title niya is Talinhaga ng Mga Damo. Sa English, yung talinhaga, it just means parable. Okay? Ito'y isang storya na magtuturo sa atin ng moral lesson sa dulo. Yung damo na sinasabi dito sa talinhaga, hindi ito yung damo na nakikita natin na maganda na inaapakan natin at pinaglalaroan ng mga bata. Yung damo na sinasabi dito sa talinhaga, ito yung damo na kapag nagtanim ka ng, sabihin natin, kamatis, pagtubo ng kamatis, yung mga ligaw na tumutubo sa paligid niya, ito yung damo na sinasabi sa talinhaga na ito. Itong damo na to, ito yung mga tinatanggal ng mga farmers. Kasi kapag hindi nila tinanggal, yung tubig at nutrients na sisipsipin sana ng kamatis, sa kanila mapupunta. Ang istorya ay parang ganito. Sinabi sa ating banal na kasulatan, na meron daw isang may-ari ng lupain. Okay? Sabi, siya ay naghasik o nagtanim ng binhi sa kanyang lupain. Nagsaboy ng mga buto para sa kanyang lupain at pananim. At sinabi doon na nung kinagabihan, nung sila'y natulog na nung kanyang mga servants o nung kanyang mga manggagawa, yung kanyang kaaway, okay, siguro hindi niya kasundo itong tao na to,
yung kaaway niya nung sila'y natutulog, siya'y pumunta sa kanyang lupain at naghasik ng buto ng mga damo. Okay? So siya, nagtanim siya ng mabuting binhi, yung kaaway niya, hinaluan ng mga masasamang binhi o ng mga damo. At yung storya ay, nung tumubo na yung trigo, napansin nung mga manggagawa niya na bakit ganito? Okay, bakit ganito? Bakit may kahalong tanim? Bakit ang daming damo? Hindi ba trigo yung tinanim natin? Sa English, wheat. Tinanong ang may-ari ng triguhan. Ang tanong sa kanya ng kanyang mga servants ay ganito. At ang mga alipin ng puno ng sambahayan ay dumating at sinabi sa kanya, Panginoon, ito yung tanong sa kanya, hindi ba't mabuting binhi ang inihasik mo sa iyong bukid? Sabi ay, didn't you sow good seed? Sabi ito, saan kaya nanggaling ang damo? At sa verse, nasa verse 27 tayo, sa verse 37, ibinigay ni Jesus ang interpretation ng talinhaga. Sabi ni Jesus ay ganito, samagot siya at sinabi, ang naghahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. Sino po ang anak ng tao? The Son of Man, sino siya? Si Jesus. Ibig sabihin, sinasabi ni Jesus, ang mga mabubuting bagay sa ating mundo, lahat yan ay nanggagaling sa Kanya, sa anak ng tao. Ngunit, sabi niya, ang bukid ay ang sanlibutan, ang mabuting binhi naman ay ang mga anak ng kaharian, subalit ang mga damo ay ang mga anak ng masama. Ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang Diablo. Yan, sa English, it's the devil. Ngayon, mga minamahal ko, sino kaya ang Diablong ito na tinatawag ng Biblia? The Bible affirms that there is someone out there who is evil. Okay? Sino kaya ito? Nung ang Panginoon ay maglalang, siya'y gumawa ng laksa-laksang anghel o maraming anghel na tinatawag natin. Hindi binanggit sa Bible kung ilan yung bilang nila, pero ang sinabi sa Biblia, maraming ginawa ang Panginoon na anghel. Ngayon, isa sa mga ginawa ng Panginoon na anghel, ito po ang kanyang pangalan. Narinig niyo na po ba itong pangalan na to? Ang pangalan niya ay Lucifer. Yan. Ang pangalan po na Lucifer sa original, ito po hindi masama na pangalan. Ano po? Ang ibig sabihin po ng Lucifer in the original is light bearer. Sa Tagalog, tagapagdala ng liwanag. Ngayon, yung pangalan na Lucifer ay mabuti siyang pangalan. Pero please lang po sa mga gustong magkaanak in the future, huwag niyong papangalanan yung anak niyo na Lucifer, ha? Huwag na, please. Okay? Mabuting pangalan, pero huwag na. Okay? Naalala ko dun sa aming lugar, ano? Meron dun isang ali siya, okay? Tapos may-ari siya ng pandesalan. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano yung pangalan niya. Pero ang naalala ko, yung babae na yon, pag nagtitinda siya, ang sungit, tapos ang sama ng ugali. Kaya ang tawag namin sa kanya, hindi niya alam, ang tawag namin sa kanya ay si Aling Lucy. Bakit Lucy? Si Aling, kasi parang si Lucifer. Ano? So huwag niyong pangalanan yung anak niyo ng Lucifer. Ngayon, sa ating banal na kasulatan, dinidescribe si Lucifer. Okay? Mababasa natin sa Ezekiel chapter 28, verse 12. Ganito ang sabi ng Panginoon, ikaw ang tatak ng kasakdalan, puno ng karunungan at sakdal sa kagandahan. Ang description ng Biblia kay Lucifer na tinatawag ay siya'y matalino at maganda. Okay po? Nuulit ko, ang description ng Biblia kay Lucifer ay matalino at maganda. Parang girlfriend ko lang, ano? Matalino at maganda. Pero hindi siya kagaya ni Lucifer, okay? Pero matalino rin siya at maganda. Sabi pa dito sa verse 13, ikaw ay nasa Eden na halamanan ng Diyos. Bawat mahalagang bato ay iyong kasuotan. Sinasabi, ganyan yung itsura ni Lucifer. Siya'y maganda. Kaya pala mga minamahal, hindi pala totoo yung description natin sa mga cartoons at sa mga palabas na si Satanas daw at si Lucifer ay kulay pula na may mahabang balbas at merong tinidor. Hindi po. Gustong isipin ni Lucifer, gusto niya isipin natin na siya'y ganyan-ganyan lang at katawa-tawa. Pero ang totoo, mga minamahal ko, hindi po siya ganyan. Pero ang katotohanan, siya po ay matalinong manluloko. Yan. Bagamat nilalang siya ng Diyos na perpekto, ang sabi sa ating banal na kasulatan, sabi dito, perfect siya na ginawa, pero ikaw ay sakdal sa iyong mga landas mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang until sa mga kasamaan ang
hanggang sa ang kasamaan ay matagpuan sa iyo. Sinasabi dito na perfect siya nung ginawa hanggang may matagpuan na kasamaan sa kanyang puso. Tinutuloy pa, ito yung sinasabi ng banal na kasulatan na naging sanhi ng kanyang kasamaan. Ano daw yung cause, ano yung root cause? Sinasabi dito, ang iyong puso ay nagmataas. Sa English, there is pride in his heart. Ano yung tatlong kadahilanan ng kanyang pride at pagmamataas? Kagandahan, karunungan, at kaningningan. Sapagkat si Lucifer ay matalino at maganda, tumaas ang tingin niya sa kanyang sarili. Sabi sa Isaiah, very interesting, ano't nahulog ka mula sa langit o Lucifer? Sabi dito, saan daw siya nahulog? Galing langit. Hindi pala maganda na sinasabihan tayo nahulog ka ng langit. Ano? Kasi meron ding nahulog sa langit. At si Lucifer yun. Ano? So, sinasabi dito, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa, ikaw na siyang nagpapabagsak sa mga bansa. Sabi pa dito, ito yung isa sa kanyang kadahilanan kung ba't siya nagkaroon ng kasamaan sa puso. Sabi niya dito, at sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. At ako'y uupo sa bundok ng kapisanan sa mga kaduluduluhan, bahagi ng hilagaan. Yan yung gustong gawin ni Lucifer, itinataas niya yung kanyang sarili. Diyan nagsimula yung kasamaan. Yung Lucifer po at yung mga pangalan na Satan, Devil, sa Tagalog, Diablo, lahat po yan ay mga pangalan niya na patungkol sa kanya. Kagaya niyan, Satan, Devil, Serpent, iisa lang po yung ating tinutukoy. Itong nilalang ng Diyos na anghel. Ngayon, hindi ba't alam ng Diyos ang lahat ng bagay? Hindi ba't nakikita ng Diyos ang future? Di ba't pinag-aralan natin kagabi na 500 years pa lang bago ipanganak si Jesus, ipinredict na ng Bible. Ngayon, sa tingin niyo po ba, nakita ba ng Diyos na magkakasala si Lucifer? Nakita ng Diyos kasi alam niya ang lahat. Ngayon, yung magandang itanong natin sa ating mga sarili ay ito. Nababasa po ba natin? Bakit nilalang pa rin ng Diyos si Lucifer kahit alam niyang magkakasala ito? Okay? Taas po yung kamay ng mga magulang. Mga magulang, yung mga proud na meron silang mga cute na baby. Okay? At kung malaki na, okay din. Okay? Mga magulang, taas mo yung kamay. Okay? Ngayon, kayo pong mga magulang, okay? Bago po ba kayo magbuntis at magkaroon ng anak, may natanggap po ba kayo na kontrata na ang sinasabi ay, ang magiging anak ko ay susunod sa akin lagi. Hindi magiging matigas ang ulo niya at mamahalin niya ako. May natanggap po ba kayong ganung kontrata? Na yung magiging anak nyo ay laging susunod sa inyo? Meron po ba? Maganda sana kung meron, no? Para kung may breach of contract, pwede mo isauli. Pero hindi ganun, ano? Yung anak natin, alam natin na may chance na sila'y susuway. Pero bakit ginawa pa rin natin sila? Diba? Mga minamahal ko, ganun din yung Panginoon. Ano? Nakita niya na si Lucifer ay hindi siya mamahalin at tatalikuran siya. Pero bagamat gayoy, hindi pinagkaitan ng Panginoon ng buhay si Lucifer. Mga minamahal ko, yan ang tinatawag nating pag-ibig. Alam ng Diyos na tatalikuran natin siya at hindi natin siya pipiliin, pero hindi pa rin niya tayo pinagkaitan ng buhay. Friends, that's called love. Sabi nga ni Leonard Ravenhill dito sa kanyang magandang quote, "Isn't it amazing that God gives breath to a man who is going to blaspheme Him all day?" Binibigyan ng Diyos ng hininga ang isang tao na mumurahin lang siya buong araw. Ganyan ang pag-ibig sa atin ng Panginoon. Binagyan pa tayo ng additional na detalye ng ating Panginoon sa Revelation chapter 12, verse 7. Sabi doon, nagkaroon daw ng digmaan sa langit si Miguel at ang kanyang mga anghel, nakapagdigma sa dragon. Ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma. Ang dragon na tinutukoy dito ay walang iba kundi si Satanas o si Lucifer. Ngayon, makikita natin dito sa naka-underline, meron daw siyang mga anghel. Si Lucifer ba kaya rin niyang gumawa kagaya ang Panginoon? Mga minamahal, hindi po niya kayang gumawa ng mga anghel. Diyos lang po ang may kayang maglalang. Ngayon, sinabi natin na maraming ginawa ang Panginoon na anghel. Ang ginawa po ni Lucifer ay inisa-isa niyang kausapin yung mga ginawang anghel ng Panginoon at nagsinungaling siya sa kanila at inakusahan niya ang Diyos na ang Diyos daw ay makasarili. Ang Diyos ay hindi tunay na pag-ibig at kaya nating mamuhay kahit wala ang Diyos.
sa makatuwid at sa nakakalungkot na istorya, merong nadaya o merong naloko si Lucifer na 33% or one-third ng mga anghel na ginawa ng Panginoon. Sila'y sumama at ang naging leader nila ay si Satanas o si Lucifer. Sabi dito sa digmaan, ngunit hindi sila nagwagi ni wala ng lugar para sa kanila sa langit. Itong digmaan po na ito ay hindi ito yung digmaan na merong kanyon, lightsaber, espada, pana at baril. Hindi po ito yun. Ito'y digmaan ng ideya. Mga minamahal, inakusahan ni Lucifer ang Panginoon natin na makasarili, na self-serving at kaya daw nilang mamuhay kahit wala siya. Ito ang klase ng digmaan sa langit. Sabi ni Lucifer sa Panginoon, bigyan mo ko ng oras. Ito yung accusation niya sa Diyos. Bigyan mo ko ng oras. Papatunayan ko, sabi ni Lucifer, papatunayan ko na tama ako. Papatunayan ko na ikaw ay malupit na Diyos, makasariling Diyos, at hindi totoo na ikaw ay Diyos ng pag-ibig. Yan ang challenge ni Lucifer sa Panginoon. Patutunayan niya na baliktad ang karakter ng Diyos. Pwede rin natin itanong sa ating mga sarili, bakit hindi na lang pinatay agad ng Diyos si Lucifer? Ano? Nung nagkasala si Lucifer, ba't di na lang niya kaagad pinaulanan ng kidlat para matodas na kaagad? Mga minamahal ko, ilagpalagay natin sa ganitong senaryo. Ano? Siguro, familiar naman kayo sa eleksyon, ano, at sa mga debate, sa mga meeting de avance. Pagpalagay na lang natin na ako'y politiko, hindi po, okay? Hindi po politiko, pero sabihin natin, meron akong kalaban, okay? At yung kalaban ko, sinabi niya sa akin, okay? Sinabi niya sa audience, alam niyo ba na itong si Brother Carl, okay? Alam ko, meron akong intel. Alam niyo ba na si Brother Carl, na tumatakbo, siya ay corrupt, siya ay magnanakaw, siya ay masamang tao at mamamatay tao. Yan ang akusasyon niya sa akin. Ngayon, isipin natin, paano kung narinig ko yung akusasyon na yon? Paano kung ang ginawa ko ay bumunot ako ng baril tapos binaril ko siya sa ulo? Anong mangyayari? Ibig sabihin lang nun ay pinatutunayan ko kung ano yung sinabi niya. Mga minamahal, hindi pwedeng puksain kaagad ng Panginoon si Lucifer hanggat hindi pa napapatunayan ang sinasabi niya. Kaya kapag merong akusasyon, hindi dahas ang sagot. Ang sagot ay ano ang ebidensya sa akusasyon. Ating reviewin, ating pag-aralan ang ebidensya. Kaya, may isip natin, pag pinuksa kaagad ng Panginoon si Lucifer after niya magkasala, matatakot din ang mga anghel. Sasabihin nila, ay hindi pala natin pwedeng layuan ang Diyos kasi pag nilayuan natin siya, papatay niya tayo kaagad. Ayaw ng Panginoon na tayo'y maglingkod sa Kanya at lumapit sa Kanya sa pamamagitan ng takot. Ang gusto ng Panginoon ay lumapit tayo sa Kanya dahil sa pag-ibig. Ngayon, siguro pwede natin itanong, paano tayo nadamay? At dito, alam natin ang storya. Very familiar na tayo dito sa storya to. Ang nakakalungkot dito, nung nilalang ng Panginoon ang mundo at ang ating unang magulang na si Adan at Eva, pumunta si Lucifer sa kanila at sila din nilinlang ni Lucifer. At noong lalangin ng Panginoon sina Adan at Eva, sinabi sa kanila ng Diyos na pwede nilang kainin ang kahit anong prutas, pwede silang kumain ng banana, ng apple, ng rambutan, etc. Pero sabi ng Panginoon, wag lang kayong kakain sa isa. Okay? Wag lang kayong kakain sa isa. At dumating naman si Satanas na manlilin lang, at ang sinabi niya, totoo ba na ito ang sinabi ng Panginoon? Totoo ba na sinabi niya na wag kayong kakain? Sabi nila, oh, totoo. Okay? Sabi ni Satanas sa kanila, alam niyo ba kung bakit ayaw ng Panginoon na kumain kayo sa puno na yan? Sabi ni Lucifer, merong gustong itago sa inyo ang Panginoon. God is holding back something from you. He is withholding something from you. And ganun pa rin yung deception ni Satan ngayon. Pag sinabi ng Panginoon na bawal, ang sinasabi niya, pwede. Kainin niyo lahat, inumin niyo lahat, pwede lahat. Pero ang sinasabi ng Panginoon, wag lang kakain sa isa. Sabi ni Lucifer, merong tinatago sa inyo ang Diyos. He is withholding something. At sabi ni Lucifer, hindi totoo na kayo ay mamamatay kapag kayo'y kumain. Sa madaling sabi, yung ating unang magulang na si Adan at Eva, sila ay naniwala sa sinabi ni Lucifer. At nung sila'y nakinig sa sinabi ni Lucifer, dito na po natin makikita kung saan nagmula ang ating kasalanan. At dahil sa maling pagpili ng ating mga magulang, ito po ang naging resulta. Kalungkutan, karamdaman, mga luha, mga kabiguan at
kamatayan. Mga minamahal ko, dito natin makikita sa storya ng ating banal na kasulatan na hindi ginawa ng Diyos ang kasamaan. Hindi ginawa ng Diyos ang kasalanan. Ang kasalanan at ang kasamaan ay naging bunga ng maling pagpili. Mga minamahal, marami pa akong gustong sabihin, marami pa akong gustong i-share sa inyo. Kulang ang 20 minutes na nakalaan sa ating pag-aaral sa dami ng ating pwedeng pag-aralan. Pero para mas lumalim yung ating pag-aaral, mas maganda siguro na tayo dumako na sa ating group discussion o sa ating buzz session. At meron po tayong apat na katanungan na ating pagninilay-nilayan. At ito ang mga katanungan. Naranasan mo na ba ang mag-suffer sa mga maling desisyon? Paano mo nalampasan iyon? Paano mo pinatawad ang sarili mo kapag nakagawa ka ng mali? Gaano yun kahirap sa'yo? Kapag may nagawa kang kasalanan, sabi sa number 3, ano ang ginagawa mo para humingi ng tawad at magbago? Number 4, sa tingin mo, matutulungan ka kaya ni Lord kapag humarap ka sa mga iba't ibang kasalanan? Siguro po tayo na maggrupo-grupo at tumayo para sa ating group discussion. Ito po ang ating mga katanungan. Thank you.
Naaalala po pa po ba natin ang title ng ating topic sa gabing ito? Ano po ang title? Pagpili. Mga minamahal, dinidescribe ulit ng ating banal na kasulatan ang ating kaaway, si Satan o si Lucifer, sa Apokalipsis 12:9. Ito po ang sinasabi ng ating banal na kasulatan. Ang tinatawag na Diablo at Satanas ang mandaraya sa buong sanlibutan. Ang description po ni Satan sa Bible ay siya'y mandaraya at isang malaking sinungaling. Si Satanas, ito po ang gusto niyang mangyari, na ang mga bunga ng ating pagkakasala, ang bunga ng ating maling pagpili, ang outcome ng ating bad choices sa ating buhay, na kagaya ng kalungkutan, karamdaman, mga luha, kabiguan at higit sa lahat ay kamatayan. Ang nais ni Satanas sa ating panahon ngayon ay ang isisi natin ang mga bagay na ito sa ating Diyos. Gusto niya na pag nakita natin ang kahirapan, ang gutom, ang kabiguan, ang kamatayan, at kapag tayo'y lumuha at tumangis na, ang gusto ni Satanas ay sisihin natin lahat sa Panginoon. Ngunit, ang topic po natin ay pagpili. At binibigyan tayo ng Panginoon ng pagkakataon na pumili ng wasto. Sinabi niya sa Deuteronomy chapter 30 verse 19, "Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa." Saad pa niya, "Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi." Sa English, "I have set before you life and death, blessing and cursing. The Lord had said, choose life." Sabi dito ng Panginoon, iyong ibigin ang Panginoon mong Diyos, na sundin ang kanyang tinig at lumakip sa kanya, sapagkat siya ang iyong buhay at ang kalaunan ng inyong mga araw. Mga minamahal, sinasabi ng ating Biblia na ang Panginoon ang ating buhay. At kapag pinili natin ang buhay, instead sa kamatayan, pinipili natin ang Panginoon. At kapag pinili natin ang Panginoon, pinipili natin ang buhay. Marahil ay marami pa tayong tanong sa Diyos. O marahil ay sa nakalungkot isipin, marahil ay meron tayong mga tampo sa Diyos sa ating buhay. Pero gusto kong sabihin sa inyo mga minamahal, ang Diyos ang ating buhay. Gusto ng Panginoon na huwag natin paniwalaan ang kasinungalingan ng kaaway. Gusto ng Panginoon na maniwala tayo sa kanyang katotohanan. Gusto ng Panginoon na ating maintindihan ang malaking tunggalian laban sa masama at mabuti. Sa English, "The Lord wants us to understand the controversy between the good and evil." Sabi sa 1 sa is 37, "Ang lumalapit sa akin kailanman ay hindi ko itataboy." Kung ano man ang iyong naging maling desisyon sa iyong buhay, nasira ang iyong buhay o sumagana, ang sinasabi ng Panginoon, ano man ang estado mo sa buhay, kung lalapit ka sa akin, hinding-hindi kita itataboy. Ito ang pangako ng Panginoon na kahit na sino man, mayaman ka o mahirap, kapag lumapit ka sa Panginoong Hesus, hinding-hindi kanya itataboy. Mga minamahal ko, ito ang ating pag-asa, ito ang regalo ng pag-asa ng ating Panginoon. Pagpili. Mga minamahal, sino po ang pipiliin natin sa mga panahon na ito? Pipiliin po ba natin ang Diyos o ang kanyang kaaway? Mga minamahal, nasa inyo po ang desisyon. Wala pong pilitan, pero sinisikap ng Panginoon na kumbinsihin tayo na piliin siya. Kaya mga minamahal ko, meron po ba tayong naintindihan kahit na isa? Kung meron po tayong naintindihan, can you say amen? Amen. Amen. Kung meron po tayong naintindihan, inaanyayahan ko po tayong lahat na tumayo para sa ating closing prayer. Tayo po'y yumuko para sa ating panalangin. Panginoong Hesus, malaki po ang pasalamat namin sa iyo sa gabing ito na kami ay tinuruan niyo ng mga bagay na nanggaling sa inyong salita, Panginoon. Panginoon, ngayong gabi kami ay aware na ng nangyayari sa spiritual realm, dear Lord, na meron kaming kaaway na laging nagsisinungaling sa amin upang kami ay ilayo sa iyo, Panginoon. Kaya Panginoon, iniimbitahan ka namin sa aming mga buhay at turuan mo kami na piliin ka sa araw-araw, Panginoon. Panginoon, ikaw ang aming pag-asa. Ito ay aming samot dalangin sa iyong pangalan. Maraming salamat po, Panginoong Hesus.
Amen. Mga kapatid, inaayahan ko po kayo sa bukas ng gabi ulit na tayo'y umattend ulit at tayo'y makinig ng ating mas marami pang pag-aaralan. So, same time din po bukas at aabangan ko po ang inyong pag-attend. Maraming salamat po.